Hi, James. Hello, DJ. Ayan. Hello, love. Sige, James, kwentuhan mo na ako anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Ito po kasi, ano, siya nag-block sa akin. Ngayon. Ano, no, no. Love, palakas ako ng boses, mahal. Huwag mo ibulong. Mahirap na kasi yung signal alone eh. Pag binubulong mo, lalo akong walang naririnig. May mga kasi po, DLDR nga kami. Bali, hindi kasi nung ano po, nung tawag dito nung July lang. Tapos, nung huling kita namin, within a week pa lang, parang, ang mga kanya, agad sa akin. Okay. James, ganito, no? Wala kasi talaga ako naiintindihan sa sinasabi mo sa sobrang choppy. Mobiles, kumbaga, itong ginagamit mo sa akin na pang Viber, ito ay phone mo, tama? Po. Oh, phone mo naman to, no? Pwede mo ba sa akin i-chat ngayon na yung cellphone number mo? Ako na lang tatawag sa iyo via phone call. Hindi sa Viber. Kasi ito. Now na ha, love, now na. Apo. Sige po, hintayin ko po. Before ko bitawan to, tatawag na ako via phone. Ayan, love, wait lang ha sa mga kabisyo natin. Kailangan kasi natin ng mas magandang reception para mas maintindihan natin si James ngayong gabi. Kasi promise parang wala po ako naiintindihan. Pinaban na. Po, andyan na po. Sige po. Okay. Sige. Love, baba ko to ha. Tawagan kita in a bit, okay? Ayan. Kabisyo, wait lang ha. Tatawagan ko na po ito ng mabilisan. 0. Hindi kasi ako marunong mag-type nang hindi ako nagsasabi ng number. Mamaya masabi ko yung number niya on air ng malakas. Ayan na, tumatawag na po ako. Ayan. James? Okay na ba? Ayan, better. So, as you were saying, ano yun? Kasi po, yung huling kita nga namin is nung July lang, July. Mm. Tapos, nung nare-assign siya sa parting North, within a week pa lang, parang mayroon yung katrabaho niya daw doon, parang nagpaparamdam sa kanya na gano'n. Sabi ko, huwag mo na lang entertain, sabi ko gano'n. Tapos, yun, hanggang sa tumagal, naging busy siya, gano'n. Kaya ako busy din ako sa work. Tapos, nung nag-stop na ako sa pag-work ko, nito lang din nung last week lang, inamin niya sa akin na nanliligaw na talaga sa kanya. Mm. Sabi ko, makaka-apekto ba sa atin dalawa yan? Sabi, hindi naman daw. Kasi ayaw naman daw talaga niya din kasi mas pipiliin niya pa din yun sa amin. Mm. Tapos, nitong mga ilang days lang, umiyak siya, tumawag, yung parang napupol na nga daw siya, gano'n. Sabi ko, bakit gano'n? Parang ang bilis. Wala pa tayong 1 month nagkikita. Okay. So, tanungin ko lang muna yung tawag dito, yung ginawa mo after niyang sabihin sa'yo na si Kuya ay persistent na ligawan siya, persistent na suyuin siya, anong ginawa mo? Di, siyempre, bilang boyfriend, sabi ko sa kanya, wag na kasi ano ba yung problema natin? Kailangan entertain ko siya. Sabi niya kasi lagi sa akin, wala lang yun, katrabaho ko lang yun kasi kailangan din daw niya kausapin kasi katrabaho niya. Sabi ko, hindi naman lahat ng pagkakataon yung katrabaho mo is kausapin mo ng over na yung sa Sabi ko, ano ba yung problema natin? Basta lagi niya sasabihin sa akin katrabaho daw. Tapos, What I mean is yung effort na kasi kuya ganito no, in other terms that you can understand. You may not get it, pero it could have been, sabihin na natin, something na makakapagpa-realize sa girlfriend mo na it should have been you. Kumbaga, ikaw dapat yung pinili niya or ikaw pa rin dapat yung pipiliin niya. What I'm asking is, anong ginawa mong effort to make your girlfriend feel na mahal mo siya, na appreciated siya? Kasi ganito kuya, in other terms, threatened yung position mo sa buhay niya. Threatened. Si ate is trying to fight it by being honest with you. Fina-fight niya yung feelings niya, fina-fight niya yung urge, fina-fight niya din yung, sabihin na natin, yung mentality
na i-entertain si kuya na pansinin yung mga ginagawa para sa kanya ni kuya by being honest with you. Pero Oo. yung kumbaga yung kasama ng pagiging honest niyang yon is parang her way of telling you na do something about it. I don't wanna fall for him kasi ikaw yung jowa ko, ikaw yung boyfriend ko. I don't wanna fall for him. So do something for me, do something about it. I-secure mo ko, paramdam mo sa aking mahal mo ko. Yun yung tinatanong ko, James. Not about just merely trying to command her na wag mo nang pansinin, ano bang problema natin, ganyan. Ang tinatanong ko, anong ginawa mong effort on your end? Kasi ikaw naman nagsabi, James, nung mga panahong naging busy ka din. So meron talagang gap na nangyari sa inyong dalawa na hindi nyo napapansin kasi both of you became so, sabihin na natin, so zoned out sa work ninyo or sa career ninyo na nakalimutan nyo na may relationship nga pala ako. So anong ginawa mo noon nung mga panahon na medyo totally threatened? talaga hindi naman totally sobrang busy kasi yung routine namin, yung since na nandun pa siya sa kanila, yung routine namin na pag sa work, ganon, tapos pagkatapos, pagkagabi, magkausap kami. Yung time na yun kasi sobra daw talaga yung ginagawa sa kanya. Ako naman, ako, bilang boy, yung ginagawa kong effort sa kanya, iniintindi ko siya na sabi ko, ganon. Pero hindi naman ako nagkulang sa kanya yung sobrang busy na nawawalan ng time. Ano lang talaga siya, inamin niya talaga na hindi niya na kinakaya. Yung parang humingi siya ng tawad sa akin na sabi ko nga, tapos ganito ang masama ng DJ kasi nung siyempre 1 week pa lang sila, 2 weeks magkakilala. Is may nang agad sa kanila, yung nagkaroon ng, yung may nangyari ba na, tapos, pero yun, bago mangyari yun, humingi na ako ng sign na, kung pag sinabi niya sa akin yung ganon, mapapatawad ko agad siya. Pinatawad ko naman sa ginawa niya, pero, Nangyaring parang, as in may nangyari between them? oo, meron agad. Ang sakit, di ba? O, tapos? Pero, yun, sinabi ko, yun nga, nung kasi nga, mahal ko siya, sabi ko, hindi mo pa inaamin sa akin. Yun kasi, nagkaroon ako ng, hindi naman kutob. Ibig sabihin, yung mangyayari, alam ko na. Kasi almost one day siya hindi sumasagot, hindi nagpaparamdam. Feeling ko magkasama talaga sila. Tapos kinaumagahan, tumawag siya sa akin, umiiyak na lang na, I'm so sorry, nagawa ko. Ganon. Pero ako naging kalmado sa kanya na, huwag mong isipin ako yung ibig sabihin, oo, masakit para sa akin, pero mas inuna ko yung magkamali ka lang, pero ako nandito. Intindihin kita, hindi kita susumbatan. Ayusin natin to. Sabi yun, parang hanggang sa pagtagal-tagal hanggang ngayon, okay pa naman kami. Tapos, parang pinupush niya na ewan ko sa kanya. Ang sakit lang. Kasi, Wala ko naintindihan, kuya. Parang pinupush na ano? pinupush niya na sinasabihan katulad kanina na mag-uusap kami, huwag ka na magpakatanga, huwag ka na magpakamartir. Sabi ko naman, ginagawa ko naman to kasi nga, mas naniniwala ako dun sa ating dalawa. Wala mas tama pala talaga yung minsan na kung sino yung mas malapit. Ba't di mo na lang siya tinanong kung anong gusto niya? I mean, gusto niya na bang makipaghiwalay? Hindi nga po siya nangiwalay. Pero, alam ko, Tinanong mo siya? Opo, sabi ko, ano bang gusto mo? Lagi nilang sinasabihin sa akin, sorry. Mama, sabi niya, mawawala din to. Hintayin mo na lang pag ako bumalik. Kasi yung kontrata niya kasi doon is 6 months. Babalik daw siya. Ulit. So, okay lang yun sa'yo? After niya matapos sa isang lalaki, babalik siya sa'yo? Yun na nga, DJ. Kaya nga, Kaya nga open what? up na rin. Kaya nga po, tatanong ko kasi, ano ba yun? Panghihinayangan ko or wala Yung panghihinayang kasi, it's not something that you do because you want to Isa yung inevitable action Kumbaga involuntary action mo na yan Immediate reaction mo yan kasi nga, ilang taon na ba kayo together? Bago pa lang din naman kami, siguro 1.5 year pa lang. Kumbaga, yung 1.5 year na yun, kahit papano, pinanghihinayangan mo.
Pero involuntary reaction na yun, kuya. Kumbaga, ito yung reaction na immediate mong naramdaman after mong makitaan si ate ng mga ganyang karakas niya. Tapos kapag naiisip mo yung dadating yung panahon maghihiwalay kayong dalawa, yan yung immediate reaction mo, manghihinayang ka. Pero kasi kuya, we are talking about a girl na nalayo lang saglit for 6 months. Hindi ka pa Wala pang 6 months. Wala pang 6 months. 2 nalayo, weeks pa lang. nalayo lang saglit for 6 months. Ibig sabihin, 6 months siyang malayo sa'yo. Oh, okay. Oo. Wag mo kasi akong singitan ng singitan. Sorry. Ine-explain ko na sa'yo eh. Sige. Oo. Yung nalayo lang sa'yo ng 6 months, wala pa nga yata 1 buwan o pangalawang buwan, si ate, bukod sa nagkaroon na ng manliligaw, na hindi ko alam kung paano nag-exist, meron na nga siyang boyfriend nagpaligaw pa sa iba, hindi pa nga yata sila, may nangyari na sa kanila, tas ngayon sasabihin sa'yo, hintayin mo na lang akong makabalik dyan, matatapos din naman yung kontrata ko, so ibig sabihin is ate asking you na for 6 months, sa kanya muna ako, gagawin muna namin lahat ng gusto namin gawin together, tapos pagbalik ko dyan, sige tayo na ulit. Kaya mo lunukin? Siguro dito nga yung time na thank you. Di ba love? Kasi alam mo kasi ang hirap lang. Yung tipo, mag-isa lang din kasi ako ngayon. I understand. I know love. Nagpo- Mahal kasi ganito eh. Even if sabihin na nating tanga ka, for this day, I'll give you that. Even if tanga ka, even if nagpapakabobo ka, even if may mga panahon siguro na parang naive ka, hindi ka ganun ka-expressive, hindi ka ganun ka-sweet, sabihin na natin yun, James. You're minsan naglalaka sa oras, you don't deserve that. That I know, mahal. After ng pagmamahal mo, hindi mo naman deserve na gaguhin ka ng ganyan. Hindi mo naman deserve na harap-harapan kang sabihan ng babae na hintayin mo ko. Magpapagamit lang ako sa ibang lalaki. Pag tapos na ako magpagamit sa kanya at na-enjoy ko na every angle of it, babalik ako sa'yo. Kasi sa'yo nararamdaman ko yung emotional attachment. Do you think you deserve that? No, you don't. Mahal, no, you don't. So sabihin mo sa kanyang ganyan, kahit bumalik ka pa after 6 months, I'm done. Hindi ko alam what did I do to ever deserve this from you. As far as I am concerned, sa 1.5 year na naging karelasyon kita, I never gave you any reason para balikan ako ng ganyan. I never gave you any reason para tratuhin ako ng ganyan. Para mo akong binaboy. Hinalik mo sa iba, pinagamit mo sa iba, pagbalik mo sa akin, gusto mo tanggapin ko pa? 'Di ba? Ganyang klaseng babae. Kaya ipagpalit yung totoong relasyon saan? Sa one night stand, sa panandaliang aliw? Bakit? Kasi namimiss ka niya sa ibang lugar? 6 months, di makapagtiis, kating-kate? Kuya, you don't deserve that. Kahit ba for work yan, kahit for experience yan, kahit ano pang rason ni ate, it's wrong. Mali. Iparamdam mo at ipaalam mo kay ate na hindi ikaw yung tipo ng lalaking tumatanggap pa ng pinagsawaan na ng iba, ng tinikman na ng iba. The fact na nagpapatikim siya, kahit may boyfriend na siya, is something na nakakabastos for you, James. You don't deserve that, love. You don't have to go through that. And you don't even have to hear that from her. Parang yung tinapakan kasi yung pagkalalaki mo dun, love eh. Kung ako kapatid mo, kung ako nanay mo, baka masampal ko si ate. Nakikinig na nga siya. Nakita ko yung pinsan ko visit. Diba? Parang binastos mo yung kamag-anak ko, binastos mo yung anak ko, binastos mo yung kapatid ko nung moment na ang lakas ng loob mong sinabi sa kanya nga, ginamit ka na nga ng iba, hihintayin ka pa niya. Gaano ka kaganda? Sa tingin mo gaano ka kaganda? And even if she is one of the prettiest girl in this world, kung marami nang nakarami sa kanya kasi ganyan yung ugali niya, no thank you. Kanyang-kanya na yan. Ano to?
Kada area ang pupuntahan niya, kailangan may nakaka-experience siya. Kada area ang pupuntahan niya, kailangan meron siyang panghalili sa'yo. Bakit? Mauubusan? Love, hindi mo deserve yan. I'm not asking you to be mad at her. I'm asking you to respect yourself, James. Respetuhin mo yung sarili mo. You don't deserve that and you know that. Sa effort na binigay mo sa relationship na to, sa pagmamahal, atensyon na binigay mo sa relationship na to, you don't deserve to be disrespected like that. And I am on your side kapag sinabi mo kay ate na wag na. Tama na lang. Not because nagkamali ka sa akin at hindi ako marunong magpatawad, but because you have the audacity to tell me na hayaan lang muna kita sa pagkakamali mo at hintayin kita hanggang bumalik ka. Kasi that only means na wala kang regret sa ginagawa mo. Na wala kang hiya na sinabi mo yan sa akin. Na wala kang takot na ginagawa mo yan sa akin. Kasi nagawan mo pang magkaroon ng kapal na mukha para paghintayin ako eh. James, ganun si ate girl. That's what she is doing to you. So do you wanna be disrespected like that? Gusto mo ba? Hindi na yun. So even if painful to James because you really love this girl, damn you love her. But you can never let anyone disrespect you like that. Hindi mo pwedeng hayaan yung kahit sinong tao na hindi ka naman bigyan ng konting respeto ng ganyan. Tahasang bastusan na yan eh. Partida girlfriend mo pa lang yan. Paano pa pag naging asawa mo yan? Naintindihan mo ako, mahal? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa babaeng to na hindi ko alam kung anong kakatihan ng taglay, mas malala pa sa higad to, and ewan ko, the nerve lang siguro, kumbaga, nangingiwi lang ako sa sarili ko, James, bilang isang babae, the nerve kay ate to ask you to wait habang siya nag-e-enjoy in someone else's arms. Medyo nakakapanglumo lang na babae yung nagsabi ng ganyan. Parang, ewan ko, nadumihan lang ako ng tingin sa kanya. So, anong gusto mo sabihin sa kanya? Huwag ko na lang sabihin yung ano. Oo, wag mo na sabihin yung pangalan. Nakakaya naman, bigyan natin siya ng respeto kahit wala siyang respeto sa'yo. Hindi naman kasi tayo katulad niya. Sige. Ay, ito lang masabi ko sa'yo. Makikinig ka man. Sana. Huwag mo hayaang sirain lalo yung sarili mo dahil sa ganyang kalokohan mo. Alam mo, nung unang pong sinabi, pinatawad na agad kita. Siguro, ito na siguro nga yung time na para kasi nga, pinupush mo na rin naman sinasabi mo na tanga-tanga ako na kasi wala eh. Ingat ka na lang dyan. Good luck ka na lang. Good luck lang sa trabaho mo. James, napakabait mo. And I'm so happy that you are that type of a guy. Kung ibang lalaki siguro ilalagay ko sa posisyon mo, baka katakot-takot na namura yun na nasalon ni ate. But you are different. You are a decent guy. Decente kang lalaki. Maganda yung pagpapalaki sa'yo ng mga magulang mo. Maganda yung pagtingin mo sa mga babae. May respeto ka talaga sa amin. And that's something na kahanga-hanga in you. And I don't want this scenario, this experience, change that in you. Never let this person change the way you love a woman. Kasi kung paano ka magmahal ng babae, James, yan yung tamang paraan. Sana wag ka magbago just because naka-experience ka ng babaeng ganito. Hayaan mo siya. Hayaan mong pagsisihan niya lahat ng ginawa niya. Hayaan mong pag-uwi niya dito or kung saan man kayo nakatira, pag-uwi niya dyan, ma-realize niya yung laki ng pagkakamali niya. Hayaan mong makita ka niya na nagpa-prosper, nagkakaroon ng progress in life habang siya nananatili dun sa isipan niya yung salitang sana hindi ko na lang ginawa yon. Sana pala hindi ko na lang binitawan yung kami. Wala na yung lalaking yon. He was just in for fun, nothing more than that.
Pero si James, he was the man who's in for fun and for more than that. At siya pa yung pinakawalan ko. Hayaan mo siya dun sa dilemang yun. But you move forward. You, makakahanap ka ng babaeng seryoso sa'yo, re-respeto sa'yo, katulad ng respeto mo sa mga babae. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo, DJ. It will be painful, it will be hard. At alam kong andun yung panghihinayang, yung pagiging malungkot kasi you'll miss her, but you'll eventually get over it. Pero siya, habang buhay niyang dadalhin, yung, alam mo yun, yung idea na yun sa utak niya na once in her life, nilet go niya yung isang tamang tao para sa kating hindi niya mapigilan. Naintindihan mo ako, mahal? Opo. Maraming salamat, James, and don't cry, my love. You'll be fine, okay? Sige. Thank you, DJ. Salamat. Ingat ka, love. God bless, Bye. ano niya. Okay, thank you. Ay nako, mga girls, anyari sa atin? Anyari! Anyari sa mga babae! Anyari! Ba't natin to ginagawa? I mean, I know this is just one side of the story. There's still another one to it. But then again, even if bigyan ko ng benefit of the doubt yung kabilang side, you asking your boyfriend to stay kasi mag-i-enjoy ka muna with someone else, kahit saan angulo ko tingnan, mali eh. What happened to you? Diba? Ang kati mo naman. Sobrang kakatiyan na yan, te. Hindi kaya kailangan mo na ng gamot dyan? Yung matindi-tindi? Gusto mong pangkamot? Bigyan kita steel brush. Kada kamot, puro sugat. Ganon. Diba? Tanggal kati, tanggal balat. Yan, steel brush. Ganyan. Ay nako, ate girl, I don't know what kind of future you'll have if you'll continue on with the road like that. In every area, meron kang parang meron kang boyfriend of the month or boyfriend of the season or boyfriend of the area. I don't know. Hindi ko alam, ate, ko anong trip mo sa buhay, pero kahit sa ang angulo ko kasi tignan, walang tama dun sa gusto mong gawin eh. Sabihin na natin may pagkukulang si James, sabihin na natin may mali si James, sabihin na natin na I don't know, meron kang ayaw kay James, even if he doesn't deserve to be treated like that. You disrespected the man. For a petty reason. Tawag ng laman? That's not even an enough reason for you to do something stupid like that. Sa mga kabisyo naman natin ng mga lalaki, pag ganito po, wag na po kayo mag-think twice. It's not the type of girl na gusto mong iilakad sa altar. Wag na lang. Wag na lang, love. Sasayangin mo lang yung panahon at oras mo sa ganyang klaseng babae. Just move forward. You'll find someone more decent than that.